So, lahat, task force. Yes, sir. Kasama tayo ha. Yes, sir. Alam na natin gagawin natin. Tapusin natin to, may magta-traffic management habang nagto-towing, walang tatambay, walang magme-merienda, trabaho lang tayo hanggang matapos. Pwede ba yun? Yes, sir. So, towing, walang pasaway ha? Sige. Ako, mahilig ako magpaalis ng towing contract sa operation. And as you can see, we're back at the Sevilla Bridge. Traffic's a little bit heavy. We've only just arrived, but hopefully once they put the enforcers on the ground, things will improve a little bit. So you can see Bong's back in his favorite place again, trying to get a vantage point to see where the clogging points are, where people are getting stuck. He's already ordered the men over there not to let anyone load or unload on the bridge because it is only a single lane going that way, and if they load or unload, they'll just stop the whole thing. And you can see the guys from GMA and ABS-CBN are also here. It's good because it means more people will know about what's going on here, and they'll also know to use the alternative routes, which should hopefully help with the traffic. So you can see right now the enforcer's writing out a ticket for this jeepney for obstruction. Basically, he was beginning to unload here. The enforcer told him, keep going, because there's only one lane, so they have to keep it flowing. But the jeepney decided to ignore him, so they pulled him over to the side, and now he's writing a ticket for obstruction. So I'm now walking down the road to the South Star where we were yesterday. They went ahead, but I'm just going to try and catch up now. And this is something interesting. I just walked the sidewalk all the way here for about 5 minutes, and then when I got to this point, it's been roped off. But as far as I know, this is still sidewalk, so why have they blocked it off like that? That's something I'm going to have to double check if this is really allowed. They've obviously turned it into a parking space, but as far as I know, this is still sidewalk. So now I and everyone else is forced to walk in the road. So it looks like I'm late to the party because there's a lot of people here, but let's see what's going on. Now, there's not too much point in me shooting a lot of that because I won't be able to get the audio anyway because I don't have a dedicated microphone man. But we came here yesterday and they were saying that they rent the space from South Star. So as far as I know, this was approved by the barangay. But the problem is they spill out into the sidewalk, they spill out into the road. That's something that I'm personally happy to see, pushing the signs back. It's bad enough that they block the sidewalk with their vehicles, but then when they put signs there to make it even worse, that's really annoying. So I'm glad they're pushing these things back. It looks like they're now ripping down these things that hang down. Of course, they get in the way of pedestrians. When you're trying to walk along, you always get hit in the face by those things. This is public property that they're actually on. So the thing is, if they just let them roll it up like that, as soon as they leave, that will be unrolled again. They've just come across this one now that's bolted to the fence here. I think they're going to use bolt cutters to remove it because no one's come forward. Although, as usual, I'm sure as soon as the bolt cutters come in, then somebody will say, oh no, that's mine, and they'll move it. That's always the way. Nobody claims it until the last second. Because they think that the MMDA will just give up. You see he's got a crowbar but no bolt cutters. I'm not sure if he can get it off with a crowbar. Maybe. He might be able to break the padlock. And there you go. They were able to get it off, unchain it, and then they can take it away. Oh look, now they want to claim it. Absolutely ridiculous. It's a waste of the MMDA's time. You can see they're trying to move this one right now because it's completely blocking the sidewalk. It's really never ending, to be honest. This is why I'm really not a fan of these sidewalk businesses. I think what I might do is try to go up on the truck because I've never joined the SCOG guys, so it might be interesting to go up there and see what it's like from their point of view. So I'm now on the truck and it gives me a better idea what these SCOG guys are doing because I've never been up here before, so I can see from their point of view, I can see how they process all the stuff that's confiscated and everything like that. It looks like Bong is also going to have a go at coming up. There you go. Everyone's coming on the SCOG truck today. So these are the guys you don't normally see on my videos, but they're out there every day working just as hard to clear the sidewalks and other obstructions. So yeah, it's nice to come up here and finally actually sit with them. And you can see how much trash is in this river here, and that's why they're going to have to dredge this thing. So ngayon, titirahin na natin to kasi ano to 8888 to, Presidential Complaint Center to. So meron tayong ano dito, may taning tayo na 3 araw para i-comply. So para makita nyo lang kung ano yung dadatnan natin doon. So may mga naka-illegally parked na ganito. Right? So ganun, tow trucks, 5 minutes pa rin tayo ha. Wala tayong binabago sa procedure natin.
5 minutes, pag wala, aklahan. Okay? May judgment call tayo na tinatawag. So, antayin nyo, ha? So, Eskog, Sir. Okay, sir. yung mga trapal na yan, tanggalin. Yes, sir. Okay. Ha? Tanggalin yung mga trapal, yung mga illegally park, bahala ka na, Ruel. Okay. So, lahat, task force, Yes, sir. kasama tayo, ha? Yes, sir. Alam na natin gagawin natin. Wala, tapusin natin to, may magta-traffic management habang nagto-towing, walang tatambay, walang magme-merienda, trabaho lang tayo hanggang matapos. Pwede ba yun? Yes, sir. So, towing, walang pasaway, ha? Sir. Sige. Ako, mahilig ako magpaalis ng towing contract sa operation. So we're now on a small street somewhere in Tondo, and the reason why we're here is there was a complaint through the 8888 hotline about this specific street, about obstructions, about illegal parking and things like that. Now the reality is if you go down any street in this area, they're all exactly the same. They all have these tents, they all have illegal parking, they all have riders without helmets. So yeah, it's a very big problem, and this is really only like a small fraction of it. You can hear right now they're doing the sirens and they're doing the horns to give people an opportunity to move their vehicles before they get towed away. Hopefully you can hear me okay. They've been doing this for a while. They're now asking for one of the wreckers to come down, and you can see the tow trucks moving into position now to take it away because no one's come out to move it. And what you'll notice is this one also has the plate holder installed that makes the plate go like that so nobody can read it. It's not allowed as far as I know, and I don't understand why people are hiding their plate like that. It looks like the owner's just come out. They're not going to tow it as long as he's got a license and everything else is in order. So he's just explaining now to someone from the barangay what's going on with this operation, so that they're aware and they can even offer support if they like. As an example, if you look at that green building there, that's probably where the original building ended, and then there was sidewalk. But then they've extended forward, extended forward, extended forwards, and like this one here has come all the way up to here. So, I mean, what is this, like 1 foot sidewalk? Oh, is this the same naked guy from earlier? No helmet, no clothes. I think they might be issuing a ticket to him. It's a bit silly really, because he's been riding up and down with no clothes and no helmet for a while now. It's almost like he's teasing them. The thing is, that guy, I've seen him go past a couple of times, but because the enforcers were busy with other stuff, they didn't stop him. So he had the opportunity to leave without being caught. But for whatever reason, he's been very brave and decided to come back and forth until he's got stopped. So let's see what happens. So the guy does have a license, so he's just getting a ticket. Right now they're looking at this car, and this car. Although I think the drivers have appeared for a couple of them, so they'll just get tickets. But I think this one might get towed away. Here's an example of a guy who saw the MMDA here, but decided to roll forward anyway without a helmet. And it looks like they're impounding the bike, so perhaps he doesn't have a license, so I'll have to verify. They're gonna try and stop that one over there with no helmet also. So I just confirmed this one doesn't have a license, so that's why it's gonna be impounded. And here goes the bike onto the tow truck now. For this one here, they're just asking to see his license so they can issue a ticket. But I think he's not cooperating at the moment. If he doesn't hand over a license, they'll have to assume he doesn't have one, and then they can impound the bike. So he's given over his license and registration documents, everything's in order, so they're just issuing a ticket now. This is the first time I've seen this kind of crane towing action, where they can lift the car to get better access to it. So that's a really slow process, but it did manage to pull it out so that they can attach a standard tow bar underneath and then take it away. And here you can see they picked up an owner type jeepney, which they're towing away now. So here's something that you don't often see in the videos, is meetings with local barangays and other officials to discuss operations that they need to do and things like that. Often it doesn't make it into the video because it's a little bit boring, but this is something you have to spend a lot of time on, right? That's right. Coordination is very important. Cooperation is very important with the LG. So that's why we know that with their help, it will make our jobs easier. So that's why this is part of our template. This is the first part actually, the coordination with the barangay, so that when we touch down in this area for our operations, it will be easier. Yeah. Marami na po kaming areas na na-clear dito sa New Manila, dito sa Doña Imelda, mga karating barangay nyo. Good morning po sa inyong lahat.
Andito po yung taga-MMDA na tungkol sa problema natin. Siya na po magpapaliwanag lahat. Nag-usap po din kami sa loob kung ano po ang maganda nating gawin. Siya na lang po si Mr. Bong Negria po. Siya na po lahat ang papaliwanag tungkol po sa sitwasyon natin dito sa sidewalk. Sir. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Bong Negria, no? Ako po ang head ng Task Force Special Operations ng MMDA, at the same time, I'm the Supervising Officer for Operations ng Office of the Assistant General Manager for Operations under General Boyet Almatin. Nandito po ako para bigyan kayo ng informasyon sa mga operations na ginagawa namin at bakit kami nandito sa barangay nyo. Unang-una po, may mandato po ang MMDA na panatilihin ang traffic sa Metro Manila. So, ibig sabihin po niyan, vehicular traffic, pedestrian traffic. So, kaya po, makikita nyo, hindi naman po bago to. I myself, nasa Task Force Special Operations ko, more than a year now. Makikita nyo naman po sa TV, yung mga ginagawa namin operations sa pag-clear ng mga, ng mga kakalsadahan natin. Bakit ba namin i-clear? Bakit ba namin kailangan i-clear ang kakalsadahan? Kasi, ang kalsada, it was made for moving traffic. Ibig sabihin, sa mga sasakyan. Dapat po yan clear para yung flow ng traffic ay tuloy-tuloy. Ngayon, bakit naman po natin kailangan i-clear ang sidewalk? Kasi ang sidewalk ay para sa mga pedestrians, para sa mga naglalakad. Katulad nila po yan. Right? Ngayon, sila naglalakad sila sa kalsada, nagiging obstruction sila. Bakit? Dahil wala silang malakaran ng sidewalk. Dahil merong ice box, may mga halaman, wala pong madaanan, kundi sa kalsada. Kaya lang po po, kayo rin, nakitalo ng ganyan, dito na rin po kayo sa kalsada ng madaanan. Kaya po namin kailangan clear. So, meron po kaming sinusunod na batas. Ito po yung Republic Act o yung ito yung tawag na Land Transportation Act 4136. Lahat po doon makikita nyo. Illegal parking, ang vendors, ang saan po doon, ang sidewalk is beyond the commerce of man. Ibig sabihin, hindi po dapat yan ginagamit para pang negosyo or extension ng inyong business establishment or for whatever purpose ma-obstruct ang flow ng pedestrian traffic. So, nasa batas po yan. So, yun po ang guide namin. Then, we also have yung mga implementing rules and regulations na pinapa-implement ng Metro Manila Council. And latest, we got our fresh mandate. Sino po siguro naman po, kilala natin ang presidente natin, di ba? So, sana po nakikinig tayo sa mga State of the Nation address niya. This guy was warned not to come forward because he has 2 children with no helmets, and then he rolled forward anyway. Na binitawan niya. Kung ano pong sasabihin niya doon, sa zona na yun, to any agencies concerned, it becomes a directive. It becomes a mandate for that agency to do. So, nung zona ng presidente, sabi niya, ewan ko lang kung tama pa yung But for anyone who's curious, they managed to stop him at the end. They should probably give him a ticket, not just a warning, otherwise they'll never I'm change. directing Metro Manila Development Authority and all local government units, that includes mga barangay, to clear roads and thoroughfares of all unnecessary obstruction. Yun po ang mandato namin. Yun po ang mandato ni CAP. Kaya po kami nandito para makipagtulungan kay CAP na ma-implement po ito yung mandato na binigay sa amin. Bakit damayan lagi? Maraming magsasabi sa inyo, ang daming barangay na may problema dyan, bakit kayo? Kasi po, ang barangay na-i-complain na sa Presidential Complaint Center. Galing po ng Malacanang. Ang reklamo ay binaba sa amin para linisin ang barangay. Kaya po kami nagbigay ng coordination letter kay CAP kahapon. Natutuwa naman po ako kasi even before na binigay namin yung coordination letter, si CAP pala nagpapamiting na sa inyo. So ngayon po, nandito po ako para explain kung ano pong gagawin namin dito. Una, sidewalk. I-reclaim namin yung sidewalk. Ibig sabihin, when I say i-reclaim namin yung sidewalk, bubuksan natin ulit yung sidewalk para sa mga pedestrians. Hindi na po pwede extension ng karinderya na ganyan, nalalabas sa sidewalk. Hindi na po pwede magkaroon ng ice chest na ganyan. Hindi na po pwede magkaroon ng halaman. Right?
So, lahat ng obstructions na to na nakaka-block sa ano, yung mga prutas na yan, yung mga tindahan, yung mga nasa tindahan na yun, tatanggalin na po namin. Kaya po ako nandito para hingin na sa inyo yung kooperasyon. No? Hindi naman po namin agad-agad gagawin ito. Sinasabi nga po namin, ang nakasaad sa presidential complaint, 3 days. We need to comply within 3 days. Kaya po, kahapon, binigay na po namin agad yung coordination letter. Ito po yung pakipag-usap sa inyo. Napakiusapan na po ako ng inyong barangay officials na gawin to para ma-informan po kayo. Ay, ako po sa mga ganyang bagay, willing na willing po ako para malaman nyo. Pare-pareho tayo dito na kailangan magtulungan kasi yan lang po magiging successful yung mga mandato ng ating presidente kung tayong lahat ay magtutulungan. Ayaw po namin na nangungupis ka. Ayaw po namin na kumukuha ng mga gamit nyo. Kaya po as early as now, sinasabi namin, gagawin namin to, kailangan po namin ng inyong pagtulungan. Kung kaya nyo na po linisin on your own, ako na po nakikiusap, pakilinis na po. So, marami natang problema dito sa barangay. Kahapon, nandito na ako. Ewan ko, kung nakita nyo kung pumunta dito ng hapon, inikot po namin, nakita namin kung ano yung mga problema dito. Hindi na po kailangan talagang, magpadala pa ako ng ibang tao dito para mag-observa. Kitang-kita na po kung anong problema. So, ang sa amin, yun nga po, pagpasensyahan nyo na po kung maapektuhan kayo, pero may mandato po kami pinapatupad. Katulad po rin ng mga barangay officials yun, na may mandato rin po silang pinapatupad. Pare-pareho po kami nagtatrabaho sa gobyerno. Kung ano po ang directive na nanggagaling sa taas, yun lang po naman ang pinapatupad namin. Kung ano nasa batas yun po ang pinapatupad namin. Kaya po, ako na ho, nakikiusap in behalf of our chairman, Danny Lim, at sa mga lahat po ng opisyalis namin, na magtulungan po tayo, ayusin po natin yung barangay natin. Yung mga apektuhan, yung mga sidewalk vendors, yung mga establishments na nag-encroach sa sidewalk, kailangan po namin talaga action yan. Kaya po nandito na ako, sinasabi ko na po sa inyo, nagagawin namin yan, ayaw po namin na makipag-agawan, makipag-away, makipagsagutan, which lagi po namin nararanasan yan. Ako naman po taong humarap sa inyo, na nagsasabi na sa inyo na gagawin namin to, trabaho lang po namin to, wala po kami pinapersonal, sana po tulungan niyo rin po kami. Kung may tanong po kayo, handa po akong sumagot ng mga, kung saka kaya sa level ko na kaya ko sagutin, I will answer your question. Meron po bang mga tanong? Yes, sir. Sir, sinabi ko na kay Kapyan. Sabi ko na po sa inyo, sasagutin ko yung kaya ko sagutin. It's beyond me, it's beyond the agency. Kasi po, ang direktiba nanggagaling sa taas, binababa po sa amin. Meron pong time frame na binibigay sa amin. So actually, last week po namin nakuha to, ang sinabi na namin, with the coordination na binigay, we'll give 3 days, then Thursday or Friday, hindi na po. Sir, di ko po talaga masasagot yun. Sir, ipapadala ko yung ipaparating ko po sa aming mga pinuno yan. Pero yun nga po, yung pag-design niya, hindi po talaga sa amin. Kasi po, galing po sa taas. Sir, kaya nga po, kasi po ito, hindi lang po naman ito ang problema, hindi lang po itong nakarang linggo, nakarang buwan. Ang problema po nandyan na. Di ba? Yung solo ng presidente, June pa. Di ba? Itong mga usapin na to, pinag-uusapan na sa local government, sa city at DILG at saka city. So ito po mga usapin na to, hindi na po nakaraang linggo lang. Matagal na po pinag-uusapan. Kaya, yun po. Ano po yun, sir? Yung aming pwesto,
Yes sir, hindi naman po right away. This will be done during our operation. Kaya nga po ngayon, sinasabi ko na po sa inyo, gagawin po natin. Yes, Kagawad. Nag-usap tayo sa loob kanina eh. So, hindi makasagot yung kung paano namin mapapahaba dahil may agency dapat puntahan para doon. Yung pagkakataon, pwede mo ba lang malaman kung anong agency na yun na pwede mag-intervene for the sake na magkaroon kami ng oras para kung sakasakaling magliligpit kami. Kasi dahil ko papatupad mo yung 3 araw eh. Ano bang agency pupuntahan namin? Parang medyo magkaroon muna ng konting panahon na medyo mapahinto muna yung 3 araw, so bigyan kami ng medyo mahabang panahon. Anong Sir, agency pwede kayo pumunta sa Office of the President sa Presidential Complaint Center. They're the ones who directed us. Sir, andyan na nga yung directive nyo. Halimbawa naman po, hindi po nakipag-coordinate ang mga tao ng 3 days. Sana po malaman namin talaga kung kailan uumpisahan talaga. Kasi po, may mga gamit na sila dyan, hindi po natin kagad may lipat. Sana po, sila naman po siguro, willing naman po siguro silang lumipat. Kaya lang po, sana ma-extend man lang ng 1 linggo. Siyempre po, kung pipirma po sila ng waiver, papayag naman po sila. At ako naman po ay bilang kapitan, tumawag na po ako sa agency, ng mga agency ng local government para po mapagbigyan man lang sana itong barangay na paano po makakapagservisyo sa tao kung wala pong barangay. Ang problema lang po natin, sana po kung mapagbigyan ng barangay ay maintindihan naman po ng mga iba na sa sidewalk na talaga pong utos po ng presidente yan, binaba po sa lahat ng sangay ng gobyerno. Sana po, huwag naman po kayo magdamdam kung hindi po matanggal yung barangay. Dahil ang barangay po, ang ano po niyan ay magsilbi sa mga tao. Yun lang po. Yun nga po, no, inaan natin, yung sinabi ni Kagawad kanina, it's beyond me kung sino mag-approve ng extension na yun. May iba pang tanong? Yes, sir. Yes. Magandang umaga po. Sir, yung binibigay nyo na 3 days na palugin sa amin, siguro pwede namin i-implement to clear yung road. Wala pong problema yon. Sa permission ni Cap, gagawin po namin. I-clear namin yung kalsada. Pero yung pagtitiba po sana ng mga bahay, yun po sana yung hihingi natin ng voting station. Kung kasama po natin yung barangay, kung hindi na po namin may iwasan, hahanap po kami ng lilipatan. Kung sakaling meron na po kami malilipatan, at saka po sabay-sabay natin i-clear yung bangketa sa kabilang side. Pero for the meantime po sana, may clear po natin yung kabilang side, okay lang po sa amin. Including po yung buong road na yan. Kaya po namin within 3 days. Pero yung pagkikiba po ng mga bahay, sana naman konting palugit po. Yun lamang po. Sir, hindi yata bahay yung mga gigibay namin, mga illegal obstruction sa sidewalk. So, yung sir, yung extension, paparating ko po sa taas yan, pero hindi po ako nagagarantiya na pwede kong payagan yan dahil hindi po sa posisyon ko yan. It's beyond my pay grade na mag-decide ng ganyan. So, ngayon, ipaparating ko po sa kanila. Kung hindi po ma-aprobahan, sasabihin ko rin naman po kay Cap. Kung ma-aprobahan, sasabihin ko rin. So, hindi po kami nakikipaganoan dito. Yun nga po, ang unang sabi ko sa mga constituents nyo, kailangan ko na pakikipagtulungan. Kasi yun nga po. Magandang tanghali po. Sa tulong po nyo, dahil yung problema namin, baka sa tulong po nyo, kami po, ang buong barangay council ay baka pwede po may pagkakataong umarap kami sa tulong po nyo, kung sino po yung ahensya sa presidential na nakasakop nito, makipag-ugnayan ang barangay council, makipag-usap kung ano yung problema at may latag namin dahil kami nakakaramdam ng problema sa barangay namin. Alam po namin, obstruction yung nangyari. 3 days na, ang hirap kasi yung iba po, totoo po, hindi po yung tirahan.
hanap buhay po kasi ng iba yan. Bigyan niyo po kami na, tulungan niyo po kami na makipag-usap kasama si Kap at ang council na mailatag, na humingi kami, hindi man tumagal, kahit extension lamang po sa pangungunan nyo, maiharap nyo kami sa ahensya na dapat na makiusap ang barangay council para sa opisina na dapat namin lapitan. Sa parang ganito po yan eh. Kasi po yung ibig sabihin nila, kasi po, ang pagbabago lang nga po, katulad ng nasabi ko sa inyo kanina, ang demolition po, may pre-conference pa yan. Kaya lang po, ang pagbabago lang nito sa sidewalk, yung po siguro yung ibig sabihin ni Kagawad na magkaroon muna po tayo ng usapan ng interagency kung ano po ang pwedeng gawin natin, kung ma-extend man tayo, ay mga tao naman siguro po, kung hindi mapagbigyan ng extension, willing naman sila, mabigay kagad sa atin yung kung anong napag-usapan para po makapaganda sila, talaga po katotohanan, talaga pong bahay na yung mga tao niyan. Ipaparating ko po yung yung mga request po ng extension. Pero yun nga po, sinasabi sa inyo, hindi po ako makakapag-garantiyan yan kasi yan by payment. Ang ano lang po natin, ang nasisigurado ko sa inyo, ma-extend, sasabihin ko, kung hindi ma-extend, sasabihin ko. Yun na lang po ang garantiya ng mga paparating ko sa inyo. Sasabihin ko sa inyo kung ano nga po ang kailan ng desisyon sa pakiusap na. Kahit makakalaksinet yung ano lang. Yung sinasabi nyo kasing yung guarantee, no? Parang lumulutang kayo sa amin. Kasi ang nakarating mo sa amin, 3 days yung pagkakasabi mo. So, Monday ngayon. Tuesday, sir. Tuesday ngayon, plus 3 days. Kung ngayon papatupad, plus 3 days, kailan po susunod na pangatlong araw? Webes. O sir, parang kailan po namin malalaman kung sinasabi nyo na natuloy pa o hindi? Mamayang hapon. Nakausapin ko na po sa Gadget. Katulad po ng susugang binabili Kagawad Emil na kaming council ay pupunta kami doon sa agency kung saan pwede kami humingi ng extension. Sabi, extension talagang yun yung utos po sa inyo eh. Any day ba kami council mapuntahan namin? Doon din po ba kayo ng office sa lugar niyo? May Presidential Complaint Center sa Malacanang po yun. MMDA po kami, sa Makati po kami. So ngayon, kung makakakuha kayo ng appointment doon, makakakuha kayo ng extension doon through your council or through CAP, boy, irirespeto po namin yun. Ang sinasabi ko lang po sa inyo, papalating ko yung request sa mga nauulan na nag-request kayo ng extension. Pero hindi po ako magagarantiyan yun. Kung magagarantiyan ko, pag sinabi nilang oo, sasabihin ko kay Kap. Kung sasabihin nilang hindi, sasabihin ko kay Kap. Para kayo po ang masabihin. Niliwanagan ko lang po, no? Yung hinihingi natin extension, dito po yun sa side na to, yung ano. Pero yung nagtitinda po sa sidewalk, yung mga obstruction po sa kalsada, immediately po patutupad po namin yung 3 days. Ang hihingi lang po namin extension, yung po pag-iiba ng barangay at saka pag-iiba po ng mga instruction po dito banda sa kabilang side. Pero yung hinihingi nyo po na nilinisin po namin yung road na to, i-clear natin, i-clear po namin within 3 days. Sa ano po na yung aming barangay captain. Salamat po. Maraming salamat po, Kagawad, kung gano'n. Pero yun nga po, sinasabi sa inyo, kung maapektuhan yung barangay, kaya mga tindahan dito, sasabihin ko po sa inyo, based on your request, sa pakiusap nyo na magbigay ng extension. Gagawin ko po yun. Gagawin ko po, pagdating na pagkabalik ko na opisina. Kakausapin ko po sila. Para kung oo o hindi, i-relay ko agad kay Kap para maabisuhan din kayo yung maapektuhan itong operations namin para ayun po, hindi naman po tayo magkaroon ng problema. So, sidewalk at saka illegal parking po ang
At mga obstructions po, unahin na. So hanggang kailan po kami pwedeng makita dyan? You mean, starting po ngayon, Tuesday, Wednesday, Thursday, so Friday all clear? Ma'am, as early as Thursday. The earliest is Thursday kami mag-operate. Thursday po kami mag-operate. Yung Thursday morning. Tuesday ngayon. Starting Wednesday, Thursday. Opo. 3 days yun. At saka ano po kahapon pa po namin binigay yung notice. Kahapon pa po namin binigay yung notice. Pag 3 days, Fridays po all clear. Hindi, ganito na lang po ma'am. Ganito po, ang inaano natin, huwag na po natin i-maximize. Kaya nga po ako nandito, sinasabi ko sa inyo, ayusin nyo na, tulad yan, ang dali naman na ipasok yan. Diba? Ayusin na natin. Alam na po natin na magkakaroon ng operations dito, yun na po ang sa amin. Kasi po kami, sir, kumbaga ispat lang po kami sa gutter. Yun po ang ibig ko. Hindi po Madali kami po tanggalin yun, ma'am. Opo. So, hanggang kailan po kami, kung po pwede? The earliest is Thursday. Sasabihin ko po kay Kap, kung kailan po kami mag-operate, kung po kami Kasi kung mag-operate. 3 days nyo po and Thursday po, 3 days eh. After 3 days will be Friday. So all clear, pwede, kung po pwede Friday, ay all clear kami. Ma'am, sasabihin ko po. Pero ang sinasabi ko po sa inyo, earliest is Thursday. Yun lang po. Gusto lang po malaman. So, yes po. Halimbawa, sa hapon, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon, hanggang alas 8 ng gabi. Hindi po ako pwedeng mag-stamp ng approval sa mga request na ganyan dahil po covered po, government employee po ako. Pag pinapayagan ko po ang anything na labag sa batas, pwede po akong ireklamo. So, hindi po ako, sir, pwedeng magsabi sa inyo na pwede o hindi. Halimbawa, tulak ng karton, balik-balik sa side ko. Basta kami po, pag dumapo kami dito, nakita namin na may obstruction, hindi po. Pasensya na po kayo, no? Hindi po tayo bibigyan ng extension kung nandiyan pa rin po tayo sa bangketa. Sino magbibigay sa atin ng extension extension ng pag-iba ng barangay at sa ano? Kung nakikita pa rin tayo na nagtitinda sa bangketa, siyempre, igagrant ba yun na ng Malacanang kung nakikita madumi pa rin? Yung akin, linisin po natin yung bangketa para po mabigyan tayo ng extension. Pasensya na po sa nagtitinda sa Irod, especially sa Irod. Ako lang po yung kagawad na nakatira doon. Araw-araw po dumadaan ako dyan. Sinasabi ko kay Kap na sobra na po yung pagtitinda nyo sa bangketa. Wala na po nakakadaan. Sa sobrang bait po ng kapitan natin, wala raw silang pagkakakitaan. Pero hindi po yun nakatuliran eh. Nakikita ko po yung mga pumapasok na eskwelahan sa kalsada dumadaan. Imbis na sa bangketa. Ang dahilan bakit tayo gibayin yung barangay, dahil sa pagtitinda natin sa bangketa, dahil sa mga parking natin dyan na nagsambalang. Yun po talaga eh. Pasensya na po, pero talagang, especially sa E. Rodriguez, kung ano yung makikita natin sa E. Rodriguez, yun yung barangay natin. Yun po yung katotohanan. Kung nakikita ganyan yung nakikita natin sa Irod, kaya umabot po tayo sa ganito. Yun lang po. Ako, against po talaga ako, pasensya na. Dahil bangketa po yan, dapat po daanan ng tao yan. Hindi po dapat tindahan. Yun lang po. Magandang hapon. Sa mga vendors naman siguro, sikap naman nandyan. Nandito Sir Bong. Siguro po, pakiusap lang. Siguro may oras tayo. May time limit tayo dyan. Kasi yung iba kasi, naka-standby na yung ganyan na yung kariton lahat. Di ba? So wala na madaanan siguro. So siguro mapag-usapan na mapagbigyan na kayo kasi kung mawawalan kayo ng hanap buhay, talagang nandyan ang nakasalalay ang buhay ninyo dyan. So ang oras lang ang kailangan natin kunin kung kailangan magtinda. Tapos wala na lahat kung papayagan tayo. So ngayon ang tanong ko sir dito sa nakakarami, ano bang ang konkreto na programa ng ating MMDA? Mayroon bang programa para sa kanya lang kung sakasakali? Gigibayin lahat sila. Kasi kung validation, mayroon sa mga na nakatira dyan sa bangkita, na dyan talaga sila nakatira. Kung yun lang ang tanong natin, kung mayroon ba talagang programa para sa kanila ang MMDA na recommendation doon sa kung saan ahensya ng ating gobyerno. Ganito no, para maliwanagan natin mamaya no. Yung mga nagtitinda sa Iron, makatapos ito, mag-meeting din tayo para maliwanagan natin lahat.
Sana naman, yun naman mga nakatira sa Lapelo nila, sana naman magkaayos-ayos na kayo. Huwag na natin abutin yung forced demolition. Baka masira pa yung mga gamit nyo. Yung mga ibang gamit nyo, i-respect nyo muna. Mahirap yun. Umabot tayo, nandiyan na po yung demolition sa atin at saka tayo mag-aapura. Sayang naman po yung mga ibang gamit nyo. Kaya pag pinag-utos ng presidente, wala na po sila po, napag-utusan lang. Kami din po, napag-utusan lang. Wala na po tayo. Pero siguro po, tignan lang natin po ang kung mapagbigyan pa. May sulat na rin po ako. May sulat po ako kay speaker na para wala po, siyempre wala pa pong action. Tignan na lang po natin kung ano mga darating na sitwasyon. Ako nagpapasalamat sa pakikipagtulungan ng barangay natin dito sa programa ng ating gobyerno at sa sa napipintong operations ng MMDA. Mga kaibigan, talaga po kailangan lang po namin gawin ito. Ito po ay mandado sa amin. Yan po ang utos sa amin na gawin. Sinasabi ko nga po kay Captain, explain ko sa kanya, ang dami na po namin nakita na barangay sa paligid nyo, doon niya Imelda, yung mga mabuhay din sa paligid nyo. Nagawa na namin ng paraan dyan, sa Hemadi. Ang sa amin na po, nagkataon na may complaint sa inyo. So, kaya po kami nandito para tugunan yung complaint na yun, reklamo na yun, nagaling sa Presidential Complaint Center. Sana po, itong pakiusap ko, sana po naman tumanim sa ating lahat na ito po ay magandang hikhiin ng ating gobyerno na gawin. Para sa ating lahat po ito. Hindi po rin sa mga mangilan-ngilan. Hindi po sa mayaman, hindi po para sa mahirap. Ito po ay para sa ating lahat. Tayo po lahat gumagamit, naglalakad. Tayo po lahat sumasakay, gumagamit ng kalsada. Nagko-commute tayo. Yung mga obstructions na to, nakakadulot ng pagbagal ng trapiko. Minsan, hindi lang pagbagal, pagtukod ng trapiko. Kaya po namin ginagawa to. Sinasabi ko nga po sa inyo, mula sa mga pinuno namin, mula sa team ko, ito po ay action na namin ginagawa based mula sa mga direktiba galing sa taas. Pasensya na lang po, ako lang po humingi sa inyo. Kaya po, nung sinabi nila magkakaroon kayo ng barangay assembly, at pwede maintindihan kahit na po may operations kami, umalis na po ako ng maaga para makarating dito. Para at least naman ma-explain ko sa inyo kung may katanungan kayo, masagot ko, hindi may lang. At saka hindi po marahas, huwag po kayong mag-alala, hindi po kami marahas mag-operate. Kaya nga po ngayon pa lang, sinasabi na po namin na kailangan po namin ng pakikipagtulungan. Kami rin po ayan na makipagtulungan. Pero po yung mga tanong nyo, yung mga request nyo, yung mga hiling nyo, hindi po ako makakasagot nyo. Ipaparating ko lang po sa mga pinuno namin. May mga tanong pa po ba? Kung wala po in behalf of our chairman, Chairman Danny Lim, at saka sa mga heads ng aming ahensya, ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon na makausap kayo, maibigay sa inyo kung ano po yung mga programa ng MMDA at yung mga operations na ginagawa namin. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating kapitan, kay Cap Boy, sa mga kagawad nyo. At balugod po ako tinanggap na makipag-usap sa kanila, makipag-dialogo, at ito, makipag-usap din sa inyo sa pagkakataon na binigay sa akin. Maraming salamat po sa inyong oras. Sana po, kung dumating na po yung mga pagkakataon, yung oras na mag-ooperate po kami dito, sana po tulungan nyo kami at manatiling magkakaibigan tayong lahat. Yun lang po. Maraming salamat po, Kap. Maraming salamat, India Pro.